Kabayan abroad, huwag mo munang isulat ang iyong resignation letter. Huwag mo munang sasabihin sa boss mo, sa family mo, at sa mga kamag-anak mo sa Pilipinas na pagod ka na at magre-retire ka na sa 1 taon or sa 2 taon. A friendly reminder lang, panoorin mo muna yung video hanggang dulo. Kasi marami sa ating mga kabayan abroad, ang pangarap pagkatapos ng 20, 30, or 40 years ng pagbabanat ng buto sa abroad, sa lamig ng Canada at US sa Amerika, sa bigat ng trabaho sa Europe, sa puyat sa Asia at sa init ng Middle East, sa hirap ng buhay sa barko, ay sa wakas makakauwi na para magpahinga at makakapag-retire na rin sa Pilipinas. Minsan akala natin kapag may kaunting ipon na at pagod na ang katawan ay pwede na. Pero ito ang masakit na katotohanan. Maraming kabayan abroad ang umuwing mayaman sa salubong. Pero pagkalipas lang ng 3 taon, pulubi na naman. Bakit? Dahil nag-announce ng pagre-retire nang walang sapat na plano. Ang pagre-retire, mga kabayan abroad, ay hindi lang isang emotional na desisyon na dahil pagod ka na. It is a cold, calculated, financial, and psychological transition. So, if you miscalculate, you will lose your dignity in your golden years. At ayaw natin yon mangyari sa'yo. Kaya in this video, we will break down the 9 critical aspects na dapat mong ayusin at i-improve bago mo bigkasin ang salitang retire na ako. Point 1. Family boundaries. Let's start with the hardest, most painful reality for every Filipino kabayan abroad. Yung family boundaries. Bago ka mag-announce na magre-retire na ako, kailangan mong magtakda ng malinaw na giving budget para sa extended family mo, also known as kamag-anak. Ang hirap sa atin kapag nalaman ng extended family mo sa Pilipinas na magre-retire na si ate, si kuya, si uncle, or si auntie, ang akala nila nakuha mo ang jackpot sa sweepstakes. Ang akala nila sobrang laki ng separation pay mo na pwedeng balatuan ang buong barangay. Pwedeng ipangbayad sa utang ng pinsan or pangbayad ng tuition fee ng pamangkin. You cannot save a sinking ship if you are drowning with them. Kung hindi mo rerespetuhin ang sarili mong pondo, walang rerespeto niyan para sa iyo. Kaya bago ka umuwi, kausapin mo muna ang extended family mo ng masinsinan. Sabihin mo, ito lang ang kaya kong ibigay at hanggang dito lang ako. Then establish hard financial boundaries. Do not let your retirement fund becomes the community chest for your extended family's emergencies that they could have prepared for themselves. Kung hindi mo kayang tanggihan ang extended family mo, huwag ka munang mag-retire dahil siguradong mauubos ka. Point 2. Debt management. You must enter into your retirement with absolutely zero debt. Walang credit card balance, walang personal loans. Hanggat maaari, walang natitirang mortgage payment sa bahay mo. Paano ka magiging malaya ng husto ng lubusan kung bawat buwan may bangkong humahabol para maningil sa'yo? At ito pa ang isang aspeto ng utang na madalas nating makalimutan. Yung tinatawag na guilt-based lending. Maraming kabayan abroad, migrants and citizens from Canada, US, sa Amerika, sa Europe, sa Asia, or sa Middle East, mga OFWs. Bago mag-retire, nagpapadala pa ng pera sa Pilipinas para ipautang sa kamag-anak dahil nahihiya silang tumanggi. Ang tawag doon ay utang na loob na binabayaran mo ng sarili mong kinabukasan. An unpaid loan to a family member is not an investment. It is a charity donation. You cannot afford
to lose. Kung papasok ka sa retirement na may utang ka pa o kaya naman ay umaasa ka na sisingilin mo ang mga pautang mo sa Pilipinas para pandagdag sa budget mo, baka nangangarap ka lang ng gising. Dahil kadalasan, hindi ka na mababayaran. Kaya linisin mo lahat ng utang mo bago ka mag-empake ng bagahe mo. Point 3. Healthcare plan. Ang pinakamalaking reason kung bakit nauubos ang retirement fund ng maraming Filipino kabayan abroad ay healthcare plan. Huwag kang malito dahil libre ang healthcare mo ngayon sa Canada or sa Europe, or dahil sagot ng company mo ang insurance mo sa Amerika or sa Middle East. Dahil kapag nag-retire ka na at umuwi ka sa Pilipinas, tapos na ang mga pribilehiyong iyan. At alam mo ba kung gaano katindi ang medical inflation sa Pilipinas? Isang malubhang karamdaman lang na pwedeng tunawin ang 10 taon mong ipon sa loob lang ng 2 linggo. You need a solid 3-layer protection plan before you announce your retirement. First, look into PhilHealth system. Second, secure an HMO or health insurance that covers senior years. And third, the most critical one, you must have a dedicated untouchable medical fund worth 5 million pesos to 7 million pesos, separate from your daily living expenses. Kung ang retirement fund mo ay gagastusin mo rin kapag nagkasakit ka, hindi ka pa handang mag-retire. So protect your health because getting sick in old age without money is a fast track to poverty. Point number 4, cash flow. Ito ang pagkakamali ng marami. Kasi akala nila kapag may 5 million pesos silang cash sa bangko, pwede na silang mag-retire. Now, let me correct that misguided thinking right now. Savings will deplete, but cash flow sustains. Ang ipon, bumababa ang value at mabilis maubos lalo na kapag sumasabay ang inflation. You need a system that creates a reliable monthly retirement paycheck. Kailangan mo ng cash flow na papasok sa iyo buwan-buwan. Kahit natutulog ka lang or kahit nagdidilig ka lang ng halaman. Maaaring ito ay mula sa Canada at US pension mo, SSS pension, dividend income mula sa mga matatagal na investments tulad ng Pag-ibig MP2 or cooperative dividends. Or kaya naman isang lehitimong negosyo na hindi nangangailangan ng pisikal na presensya mo sa araw-araw. Your monthly passive income must match or exceed your monthly expenses. No consistent cash flow, no retirement. Period. Point 5. Retirement number. Dapat alam mo talaga kung magkano ang kailangan mo. Now let's talk about your retirement number. Huwag kang manghula. Huwag mong sabihin na parang sapat na ang 5 million pesos. Paano mo nalaman? Sinukat mo na ba? May mga diskarte dyan para hindi ka nangangapa sa dilim. So calculate your total estimated monthly expenses when you retire. For example, kung sa tingin mo ay sapat na ang 100,000 pesos or 150,000 pesos or 200,000 pesos kada buwan para sa rent, sa pagkain, sa kuryente, sa tubig at kaunting luho, konting travel, konting pasyal. Do you know your number? Kung hindi mo pa alam ang eksaktong numero mo, huwag ka munang mag-announce ng pag-alis sa trabaho mo. Compute it and double-check it and face the math because numbers do not lie. Point 6. Emergency fund. Kung noong nagtatrabaho ka pa lang, sapat na ang 6 months
of expenses bilang emergency fund. Kapag malapit ka nang mag-retire, iba na ang labanan. You must scale up your emergency fund to 24 months of your living expenses. Bakit? Dahil kapag retire ka na, wala ka ng aktibong sweldo na darating tuwing kinsenas at katapusan para magsalba sa'yo kapag nagkaroon ka ng aberya. Isipin mo na lang paano kung bumagsak ang stock market or magkaroon ng matinding economic downturn kung saan nakalagay ang mga investments mo. Kung wala kang sapat na emergency fund, mapipilitan kang ibenta ang mga investments mo sa panahong bagsak ang mga presyo nito para lang may maipangkain ka. That is financial suicide. Your emergency fund is the shield that protects your wealth-generating assets from the unpredictable storms of life. Point 7. Investment allocation. Habang papalapit ka na sa date ng retirement mo, kailangan mong baguhin ang takbo ng iyong portfolio. Noong nasa 30 or 40 years old ka pa lang, pwede ka pang mag-invest sa mga high-risk, aggressive assets dahil mahaba pa ang oras mo para makabawi kung sakaling malugi ka. Subalit kung ikaw ay nasa age 50, 55, or 60 years old na, iba na ang dapat diskarte. Ang priority mo, dapat you have to shift your portfolio from wealth accumulation to wealth preservation. Huwag kang mag-invest sa isang bagay dahil lang ito ang trending sa Facebook o dahil sabi ng kaibigan mo ay mabilis kumita doon. Huwag kang pumasok sa mga speculative crypto investment or mga mapanganib na pautang na walang kasiguraduhan. I-adjust mo ang portfolio mo based sa iyong goal at timing ng retirement date mo. Your money should be in safe, stable, and liquid instruments that generate predictable cash flow. Protection over promotion. Safety over speculation. Point 8. Home and lifestyle. Saan mo ba talaga planong tumira pagkatapos mong mag-retire? Maraming kabayan abroad at OFWs ang unang ginagawa kapag nakaipon ay nagpapatayo ng dambuhalang mansyon sa probinsya. May 5 kwarto, may malawak na hardin, may magandang view. Pero pag-isipan mo ito ng mabuti. Sino ang maglilinis ng malaking bahay? Sino ang magbabayad ng napakataas na real estate tax at kuryente, tubig, at repair and maintenance? Your retirement home must be senior-friendly, functional, and easy to maintain. Pagdating ng panahon, aalis din ang mga anak mo dahil magkakaroon din sila ng sarili nilang pamilya. Kaya dapat malapit ito sa mga ospital, grocery stores at may maayos na community. At higit sa lahat, ang lifestyle mo dapat ay nagbabago rin. Hindi pwedeng ang lifestyle mo noong kumikita ka pa ng dollar or euro ang dadalhin mo sa Pilipinas kung ang kita mo na lang ay pesos mula sa pension mo. Downgrade that lifestyle early if needed so you won't have to force a painful transition when it's too late. Point 9. Purpose. Ang pinakamadalas nating makalimutan dahil abala tayo sa pera ay ang purpose. Kaya mga kabayan abroad, ang depression sa retirement is real. Akala ng marami, ang sarap ng pakiramdam, nagigising ka na lang sa umaga na wala kang gagawin, kundi humiga at manood ng TV at uminom ng kape. Masarap yan sa unang 3 buwan, pero paglipas ng 6 na buwan,
kapag wala ka ng routine and purpose, kapag wala na ang prestige ng iyong posisyon sa trabaho, at kapag pakiramdam mo ay wala ka ng silbi sa mundo, doon pumapasok ang sakit at panghihina ng katawan at isipan. Retirement is not the end of production. It is the redirection of purpose. Kaya bago mo sabihing tapos ka ng magtrabaho, maghanap ka ng mga activities na magbibigay ng structure and motivation sa buhay mo araw-araw. Mag-mentor ka ng mga kabataan, mag-volunteer ka sa community or sa church, mag-alaga ng halaman or farming, or magtayo ng isang maliit na advocacy group. You need a reason to get out of bed every single morning. Dynamic lifestyle keeps your mind sharp and your body alive. Mga kabayan abroad, bilang payong kaibigan, tandaan nyo ito ng lubusan. Goal first, plan next. Huwag kang magre-retire dahil sa napapagod ka na. Sa sermon ng boss mo ngayon, huwag kang magre-retire dahil naiinggit ka lang sa mga kasabayan mong nauna na sa Pilipinas. Ang pagre-retiro ng walang sapat na preparation sa 9 aspects na to ay isang malaking trap. Masakit man aminin, pero kapag umuwi ka ng walang pera at walang plano, ang tingin sa'yo ng ibang tao at kung minsan maging ng sarili mong extended family ay walang dulot at pabigat. At ang pinakamahirap na mararanasan ng isang tao sa kanyang pagtanda ay ang mawalan ng dignity. Yung kailangan mo pang mamalimos ng pangbili ng gamot sa mga anak mo na may sarili na ring pamilya at obligasyon. Yung tipong bawat subo mo ng pagkain sa hapagkainan may kasamang bigat sa dibdib. Dahil pakiramdam mo, palamunin ka na lang. Napakasakit niyan, mga kabayan abroad. Nagtiis ka sa ibang bansa ng ilang dekada. Hinarap mo ang lamig, ang init, ang kalungkutan at ang pangungulila sa pamilya para lang ba matapos ang kwento mo sa pagiging isang matandang umaasa sa limos ng iba. Hindi mo deserve yan. Hindi natin deserve yan. Deserve mong mag-retire ng may dignity. Deserve mong umuwi ng taas ng noo. Hindi lang dahil nakabili ka ng mga pasalubong sa extended family mo, kundi dahil secured ang buhay mo hanggang sa pagtanda mo. Kaya ayusin mo muna ang 9 critical aspects na ito. Patunayan mo sa mathematics at sa sistema na handa ka na. At kapag planchado na ang lahat, kapag wala ka ng utang, kapag may healthcare ka na, at kapag may buwa ng paycheck ka na, doon mo ibagsak ang resignation letter mo. Doon mo sabihin sa buong mundo na tapos na ang mission ko sa abroad. Oras na para sa sarili ko. Maghanda ka, kabayan abroad. Huwag mong ibaka sakali ang iyong pagtanda sa kawalan at sa kaawaan.